Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is me, this is Jek, and for today's video, mag-pagwapa ko. It's been a while na wala ako nag-video. Let's do a very easy makeup tutorial. Tutorial. Pero depende na sa inyo. Saman! Kada lang guys. So I'm back na nagpalit. Nagpalit siya og lollipop isa ka buok. So karon, di na to dugayon pa kay basig mag-ulan na pod. Mawala na pod ato ang maayo nga mga lighting diha ang side. So let's start. So karon sugdan na to atong pag makeup. You know na, very easy makeup look, walang kaartihan, walang kadramahan, walang mga very complicated nga mga makeup ang ato ibang butang. Easy lang. So before that, human ako naghila mo sa ako ang nawong, then butang nato ni atong headband para yun. So, ang first nga akong ibutang sa ako face is this Charr vlogger thingy, vlogger way of introducing product, charot. So, muna siya akong ginagamit na moisturizer sa ako face. Olay Natural White Light with UV Protection Whitening Cream. Yeah. And after that, i-massage gamay yung nawong kung agi na massage na akong nawong upward para, you know, para magamay-gamay akong Yun. And then, wait lang siya nga ma-absorb ang cream sa imo face para dili kayo wet and on yung nawong. And then, after that, okay na siya. Butan akong foundation. And, I'll be using Mary Kay Time Wise Matte Wear. So happy today because ako mga bashers. Kita mo ako first video na nag-makeup ko. Yung mga bashers na sila sa likod. Pero karon ang akong isa ka basher, si Ira, natulog. So, wala magsinamok. And, my second basher, si Papa, kasi masakpan ko na siya sakpan. So, after putting foundation sa ako face, ang next is ang ako ang kilay. So, then, di na ako na siya ginabutangan o daghan nga baga nga eyebrow kay kung gusto mahimong betelafeya akong namo. So, next, nindot na to na ay concealer, kaso lang, wala ko ay concealer, wala ko inana, so akong buhaton lang karon. Kung sa lang naasa ko, amo lang akong gamiton. Diba? Easy lang. Then, after that, magbutan tao gamay nga eyeshadow kay para mas brighter pa nga tong eyes. Dugar ako akong eyebrow man. So I'll be using my colorette Brie. Dugay na ni siya bo. Huwag gamit. Pwes gamitin na to karon. Small amount lang ni siya sa imuha. Pwede na siya sa imuha eyes, sa imo cheeks, and sa imo lips. Yan. 3-in-1. Just small amount lang. Kaya grabe na kainin siya ka. Kasi tawa na, pigmented. Yeah. Just a small amount lang sa eyes.
Ito mo sa akong mata. Hindi na ako makita kayo ako ang gibutang kay grabe ngit-ngit, amazing. Natong basher. Padayon. Yun. I'll be using my BYS. Nahinatag ras ako. Thank you so much. Ano magtamo man kung marunong kawat? Pa? Wala. Ito dito, Picos. Dito. Okay? After that, diba? Grabe kayo siya ka... Ano siya tawag ano eh? May pagka-orangey, red, ano ba? Pero in person, hindi rin kayo siya na naka-bright. Hindi rin siya na nakabaga. Then next na akong ibutang ang blush. Di na ko to siya ang gamiton nga blush kay grabe magud kay siya ka red. So basig dugay big siya matanggal, so di na ako siya makontrol basig murata anig si Chucky. So karon, ang next na akong ibutang is ang blush. Din ang akong ibutang is kani Color It Japon. Color It Queen. Color It Matte. Na ako ibutang is lip balm. After sa lip balm, ako din siyang sa pawan ani. Na-erase naman yung pangalan eh. So yan yung pangalan ani nga. Kaalha. Sa kalimot ako. Then after that, highlighter, I'll be using Color It again.
siya ako ang usual nga ginabutang sa ako a face na dali lang siya. Dili daghay mga chichiboreche. Nag-ulan na pod. So, I'll be right back. Ako lang kunon akong buhok, fix ako hair, then we'll see ya sa atong final look.